Kaalinsabay din ay ang pagbubukas ng eksibisyon para sa Bulacan Festival Costume Expo sa Atrium Robinson's Place, Malolos, kung saan ipinakita dito ang iba't ibang ipinagmamalaking pambansang kasuotan na gawa ng mga Bulakenyo. So sumali po kami dito sa exhibit na to para maipakita namin na ang Pandi, ang bayan ng Pandi ay may mga gawang maipagmamalaki. So makakatulong to sa aming mga miyembro na mas marami pang maging benta para sa kanila. Bali ang pinapakita namin ngayon sa ito sa pagsali namin sa festival costume na to is yung recycle. So makikita mo diyan ito gawa sa mga tansan, bubog, nakita mo siya. Plastic. Binuksan din ang eksibisyon para sa Tataksing Kaba ng Central Luzon. Dito ay pinakita ang mga produktong ipinagmamalaki ng Central Luzon. Ang powder detergent, dishwashing, yung fabric soap, gumagawa din ako ng herbal soap. Malilesen natin yung mga harmful ingredients kasi we're not after lang sa sales, kundi yung malesen talaga yung mga toxin. Nawawiden yung market natin, hindi lang nalilimit sa Bataan. Marami po kaming produkto kasi marami kaming mga members sa cooperative namin na aming pinopromote, katulad na yung prime product. Thank you very much sa Singkawang Festival at nagkaisa-isa ang lahat ng probinsya sa Region 3 para ma-promote ang bawat produkto ng mga lugar. Actually, ang product po namin dala dito, gawa ng Bataan, ito po mga handicrafts namin and souvenirs. Actually, malaking bagay po yung nagagawa ng ganitong mga event, ano, itong Singkawang Festival. Kasi po, yung exposure, that's the most important thing. Plus factor din po yung, sabi natin, free advertisement. So, malaking bagay kasi nakikilala ka ng tao, nalalaman nila yung produkto mo, kung ano yung kalidad, kung ano yung itsura ng mga gawa ng Bataan na malapit na lugar din sa Bulacan. Embroidery ng kitchen accessories, mga curtain, rep cover, tablecloth, placemat. Nakilala yung product ng Bulacan at saka naibalik yung embroidery na nawala. Sa amin, Julie, organic soap. Meron kaming organic soap in which comprises of vanilla, citronella, papaya, and lavender. At saka we have also diffuser na essential oil, meron din siyang citronella, lavender, at saka peppermint spray. We can able to promote our product na in which kasi kapag sinabing organic, wala siyang harm sa katawan natin. So, nakakatulong siya sa mga tao na may allergy sa katawan. Bibili ka sa market ng mga well-known commercial soap, merong harm sa katawan. Ang main product po namin kasi is mga brownies. Pero ngayon po, nag-divert po kami ng ibang product ng mga fusions. Ibig sabihin po na yung ibang isang product at isang product nagsasama po namin. Kamukha po nung puto flan, leche flan plus puto, leche runs, leche flan plus macaroons. Tapos po meron din po kami bagong product, yung floating island na may ube, leche flan at saka braso de Mercedes. Nakakatulong po siya sa amin sa pag-promote at pag-market po ng mga bagong produkto namin. Nakikilala po yung produkto namin. Ito po ay gawa namin pamilya. Pamilya po lang po ang mga gumagawa niyan. Mga cellphone case, tissue case, meron kaming iPad case, body bags, tote bags, na yari sa tela. Napakalaki po. Napakalaki dahil kasi talagang marami yung kakagusto. Maganda ho ang benta talaga. Muling naganap ang taunang parada ng mga karosa at street dance o indahan sa kalye noong ika-8 ng Setyembre, ika-1 ng hapon na nagsimula sa Provincial Capital Compound hanggang sa Bulacan Sports Complex. Nakamit ng Bayan ng Hagunoy ang unang pwesto para sa Best Festive Float kung saan inilarawan ng Balaisdaan Festival na nagtatampok sa kanilang ipinagmamalaking yamang dagat. Gayon din ang pagiging relihiyoso ng mga taga-Hagunoy. Pumangalawa naman ang Bayan ng Pandi kung saan inilarawan nila sa kanilang karosa ang pagiging Weipo Capital ng Bulacan. At pumangatlo ang lungsod ng Meycauayan bilang hub of jewelry production sa Pilipinas at Asia.
Ang mga nagwagi ay tumanggap ng 50,000 piso para sa unang pwesto, 30,000 piso para sa ikalawang pwesto, at 20,000 piso para sa ikatlong pwesto, at sertipiko ng partisipasyon para sa lahat ng kalahok. Nagpakitang gilas naman ang mga Bulakenyo sa pamamagitan ng mahusay na pagsayaw na sinamahan ng makukulay na kasuotan sa Indakan sa Kalye o ang Best of the Best Street Dancers Competition. Kampiyon ang pinakamahuhusay na mananayaw ng Caribbean Montessori School ng Giginto, matapos ibida ang makulay na selebrasyon ng Halaman Festival ng kanilang bayan. Sila ay nagkamit ng tropeyo at perang insentibong nagkakahalaga ng 100,000 piso. Nagwagi naman sa ikalawang pwesto ang Hiyas ng Hagunoy Folkloric Dance Group na ibinida ang Disposorio Festival at nag-uwi ng tropeyo at perang insentibo na nagkakahalaga ng 75,000 piso. Sila rin ang itinanghal bilang Best in Street Dance at Best in Costume na nagkamit ng 5,000 piso. Dagdag pa rito, itinanghal naman sa ikatlong pwesto ang Tutukan Ginto Dance Group na nagbida rin sa Halaman Festival at tumanggap ng tropeyo at 50,000 piso. Samantalang nakuha naman ng Calero Elementary Dance Group ng Kababaihan ng Malolos Festival, Bulacan Agricultural State College Leaping Tagalog Folkloric Group ng Bulak and Gulay Festival at Dr. Felipe de Jesus National High School ng Horse Festival an honorable mention at nakatanggap ng tig 10,000 piso at tropeyo. Siyam ng Setyembre ang isang job fair na tinawag na trabaho para sa Bulakenyo 2015 sa Bulacan Capital Gymnasium. Daang-daang Bulakenyo ang nabigyan ng pagkakataong makahanap ng trabaho. Nasa 70 lokal at overseas na kumpanya ang lumahok sa nasabing programa. Ikinatuwa naman ni Bulacan Peso Manager Elizabeth Alonso na kumpara sa nagdaang panahon, kaunti na lamang ang nakilahok sa job fair. Ito ay katunayan na marami ng Bulakenyo ang may trabaho na. Alam din ka, job fair kaya punta ko dito. So nakakatulong siya kasi bilang bata ko, kabataang Bulakenyo, mismong yung trabaho na ilalapit sa'yo. So pupunta ka na lang, makatipid ka ng pera, pagod mo, kung sa Manila, pupunta ka ng Manila. Siyempre kailangan mag-spend ng time tsaka ng pera mo. So dito, pupunta yung job fair. Ang trabaho para sa Bulakenyo ay nais na katuparan sa pakipagtulungan ng Department of Labor and Employment Region 3, Peso Bulacan at Philippine Overseas Employment Administration. Maraming mga Bulakenyo ang natuto at nabigyan ng oportunidad na ibahagi ang kanilang kaalaman sa pagnenegosyo sa pamamagitan ng isinagawang Skills Demo and Livelihood Fair sa harap ng Bulacan Capital Gymnasium. Ang mahalaga po yung singkapa kasi naaaway natin yung mga tao, hindi lamang para sa mga produkto, kundi kahit po sa kalusugan. Maisishare po yung mga bagong technique sa paggawa ng beat. Ang kahalagahan po kasi niyan, yung po mga naturoan itong mga estudyante, nag-exhibit na dito. Nagsasagawa po tayo ng skills demo dito sa Kapitolyo ng Bulacan para ituro sa kanila kung paano yung paggawa ng cellphone, kung paano magturo ng kung ano-ano mga accessory mga sa cellphone po rito. Tumanggap din ang mga Bulakenyong nakiisa ng libreng paggawa ng cellphone, gupit, masahe at mga produkto na yari sa beads. Ikasyam din ng Setyembre ginanap ang Bulacan Got Talent sa Maxim Nation Giginto. May 26 na Bulakenyo ang nagpamalas ng iba't ibang talento. Nag-outstanding is yung humahagis-hagis yung kanina, yung mga buha-bali-bali. So, yun ang para sa akin. Pero mas gusto ko rin naman yung may lumabas na maraming palo. Inaayahan ko po ang iba pang mga kabataan na sumali kasi yung talent po nila is dapat hindi itago. Sa huli ay tinanghal na kampiyon ang beatboxer na si Perry Pagdanganan na tumanggap ng tropeyo at perang insentibo na 20,000 piso. Kalawang pwesto naman ang machikerong si Marvin Arquero na quarter finalist din sa Pilipinas Got Talent Season 4. Ikatlong pwesto ang 8 taong gulang na batang mga awit na si Ernmar Montefalcon dahil sa kanyang mahusay na rendisyon ng kantang Sayang na Sayang ng Aegis. Kapwa sila tumanggap ng tropeyo at cash prize na 15,000 piso at 10,000 piso. Una-una po, yung mga nakalabang ko ngayon dito sa Bulacan Got Talent, ang gagaling po nila. So, lahat po nung gustong matuto mag-beatbox,
Sige lang po, practice lang ng practice, load lang po ng YouTube at inspiration lang. Salamat po. Bukod sa pagpapakita ng matibay na pagkakaisa at pagtutulungan para sa iisang layunin, nagdulot din ang pag-asa sa mga kabataan ang isinagawang hakbang para sa kabataan na nagtapos sa tanghalan ng Sining at Kultura Mini Forest noong 10 ng Setyembre. Ang hakbang para sa kabataan ay proyekto ng Bulacan Sports Council Federation Incorporated sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan, Rotary Club Malolos Hiyas at Pag-asa Youth Association Bulacan Chapter. Layo nito na may bigyan ng pangkabuhayan ng mga out of school youth at matulungan ng mga programa ng lalawigan sa sports development. Mayroon ding 3 mapalad na labunot sa Paripa para sa 50,000 piso, 30,000 piso at 20,000 piso at 10,000 piso na consolation prize. Napakahalaga ng event na ito at malaki talagang tabumpay para sa amin kasi itong hakbang para sa kabataan na ito eh pangatlong taon na itong nangyayari eh. Bali, yung kikitain itong tickets na binibenta na to is mapupunta dun sa mga out of school youth. Samantala, dumalo din sa aktibidad ang Kenya Band ni Makoy Fundales at ang GMA 7 artist na si Christian Chin Chan Ramirez na naghandog ng mga awit sa mga nakiisa sa programa. Tinipon ang halos 1,200 miyembro ng Bulacan Federation of Jeepney and Tricycle Operators and Drivers Association para sa araw ng lingkod lansangan sa Bulacan Capital Gymnasium upang sila ay pasalamatan at bigyang pagpapahalaga sa kanilang serbisyong makapaghatid ng ligtas sa kanilang mga pasahero araw-araw. Ang lahat ng miyembro ng PF Choda at Toda na nakibahagi sa pagdiriwang ay nakatanggap ng grocery bags mula sa pamahalaang panlalawigan. Nagkaroon din ng raffle kung saan naguwi ng home appliances ang mga maswerteng nabunot tulad ng gas stove, rice cooker, refrigerator, washing machine, LED TV, electric fan, bigas at cell phones. 30 naman ang nagwagi ng 2,000 piso at 10 naman ang nanalo ng 300 cell phone load. Gayon na lamang ang kanilang pasasalamat sa biyayang kanilang natanggap sa pamahalaang panlalawigan. Isang kasi para sa mga motorista, ganyan. Nung nakaraan, yung may mga pinamimigay sila, may mga parabol, ganyan. Para sa mga, ganyan, mga sakyan. Ikaw sa mga kasama kong Pangulo ngayon at sa mga driver, sana maging tapat tayo sa ating trabaho. Yung ano man ang sabi mo, ano man ang maiwan sa atin, balik natin sa ating pasahero. Tapos kay Gobernador, papasalamat nga po kami na salit po kami sa anayaan niyo sa araw ng lingkod na lansangan. Pinuri rin ni Gob Willie ang kanilang pagsisikap at hinikayat na patuloy na ipamalas ang disiplina upang maiwasan ang aksidente sa lansang. Unang puri ang karangalan para pasalamatan kayo na nagkilipon katuwang ang ating pangalang panalawigan sa ating lansangan. Kayo ang pinagkakambangan ng ating mga pasahero may tangan ng kanilang buhay habang natutunan sa lansangan.